Ayan na. Ayan na. Ayan na, gihubak na. Gihubak na mga ka-EnsoY. Sa tanan dia. Pangit na. Pangit ay talaga. EnsoY. Kalas lakil pare, kalas. Pare, I miss you. Mama, I give you a kiss, ha? Ayan na. Gutom ka na, pare? Mega love, shout out sa ating 2 million people in the house. Pakishare naman, pakishare. Try lang natin to mga ka-EnsoY, try natin to. Kalasakil pare. How's your sales now? Katir, ha? Katir, ha? Katir? Like pare, like pare. Share my video now, ha? Share Benji, share. Mujud sounds pare, mujud. Why no it pare? Oh, inshallah. Mapiit. Katir pulus, mapiit. Oh. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang.
Ayan na, mega love shoutout sa ating people here in the house. I love you, bye! How's your day? How's your day of today? Palike naman ang ating live, bye. Baka naman. Musa ka? So wala support. Na ako pag hindi ka support, bye. Alam mo yan, ganun kita kamahal. Pakis nga ako. Ayan na ang ating mga kuan, ang ating mga bisita. Asa naman tong akong mga migo diri, nawala naman mga migo diri. Nawala mga kuan diri. Palike share na lang ko sa atong kabuang be. This is the mix of DJ EnsoY. Ayan, palike and share na lang mga ka-EnsoY. Loading. Hours running ato ang live mga ka-EnsoY, 2 hours lang eh. DJ Eric. Ayan te, salamat te, Ate Evelyn. Mega love shoutout sa imuhang para palay. Thank you so much te, thank you.
so much sa palike mga ka-EnsoY. Kabuang rani nga to ha, mga kabuang rani. Ay, yun yung seryoso yun mga ka-EnsoY. Itaas ang kamay at kay Edmund sumabay. Thank you sa patamsak. Thank you sa patamsak sa inyo lahat. Mega love, shout out. Alright! Ayan na, ayan na! Woo! Itaas ang kamay at kay Edmund sumabay. Mega love, shout out sa ating 3 million people in the house. Salamat po sa pagdalaw. Feeling kayo ba? Feeling ba kayo kahit wala namang nakikinood? Ayan na, ayan na. Asa na yun? Wala nag-online guys. Daya naman. Tago Next Club. DJ Dance Remix.